Heto ang Oragon Internet Television. Maaasahan sa Balance News in Public Affairs, Education, Music and Information gamit ang mga bagong teknolohiya sa pamamahayag. Maaasahan sa katotohanan, kaagapay ng mamamayan sa pagkikipag-ugnayan sa pamahalaan. Oragon Internet Television Broadcasting. Happy anniversary to the Roundtable with Philippine Press Institute. Magandang umaga po sa ating lahat. At bago tayo magsimula ng ating talakayan, pakinggan muna natin ang Executive Director ng Philippine Press Institute, si Ginoong Ariel C. Sibilino. Ariel, good morning. Good morning, Kuya Melo. Happy first anniversary for Roundtable. Di ba exciting yung ating talakayan ngayon kasi sabi nga natin for the first time we're getting ordinary folk, people on the ground, who we can call frontliners, di ba, Kuya Melo? There's 7 of them. We're so happy na umabot tayo ng 1 year. Nag-umpisa tayo, of course, June 16 last year, kasagsagan ng pandemic at nagpapasalamat tayo sa Hans Salot Foundation for the generosity for supporting this project na akala natin hindi mangyayari, but thanks to them for letting us plan a lot of things for our, not only for our media practitioners, not only for the people members, for the general public as well, in particular. Hindi po mabubuo itong roundtable na to kung wala po ang training team natin. Isa-isayin natin sila, Kuya May, kung pwede. Si Mike, of course. Si Carol, di ba, sa side ng Hans Salot Foundation. At dito rin sila Ate Bess, sila Kier, sila Sheila, si Risa. At of course, dito yung Vice President natin, ng PPN, Editor-in-Chief of Mindanao Times, all the way from Davao. Good morning to you, Ami. Our members, sila Francis, sino pa ba? Yung iba nanonood po ngayon, we're live on Facebook streaming. At in as much as you want to accommodate, yung iba yata medyo mahina yung signal, but they can watch us via our FB link. Ayun, bakit nga ba kailangan namin gawin itong programang ito? Kasi hindi lang ito sa mga usual stakeholders ng society natin, Kuya Melo, di ba? As I said, kailangan natin marinig the voices from people on the ground, most especially for this first anniversary. At sana din sa susunod ng mga roundtable namin. If you guys have been watching our past monthly roundtables roundtable discussions, which fall, a roundtable discussion falls every 3rd Wednesday of the month. So iba-iba po yung topic namin. The usual sources, government, other institutions. Pero this time, as I said, we're getting people na kailangan natin malaman kung ano ba yung lessons na tutunan natin or nila during this pandemic. And I think what's important is to get the message across that survival is really very important in the pandemic. And some tips, probably, and tips, what they have been doing for these past months, whether they're a mother, a teacher, a community doctor, sanitary inspector, and lahat ng mga ginagawa nila during this pandemic para po sa kabutihan ng isang komunidad. Again, welcome to this first anniversary feature of the Roundtable with PPI. And nagpapasalamat kami, of course, to our efficient at magaling na moderator, a seasoned journalist, Kuya Melo. Palakpakan po natin siya. Oo. Thank you. At bago yung Kuya Melo, siguro dahil kompleto pa tayo, madami pa, mag-picture na tayo, Care. Okay, mag-photo op na tayo. Saglit lang siguro, Kuya Melo, we can ask them, requesting to turn on their video or camera. But mute, paki-mute lang po yung audio ninyo. Please turn on your camera. Photo op po tayo ngayon. Everyone, turn on your camera, please. Turn on po. Oo. Okay, turn on your camera, please. Camera, please. Video. Okay. In 3, 2, 1. Okay po. Smile. It's a beautiful day. From where I am, sobrang mainit, no? Pero the past few days umuulan. Pero, well, thank God, andito pa rin tayo. All right. Ngayon, having said about the generosity of Hans Salot Foundation, among other things na sinusuporta na sa PPA, madami po pa kaming ginagawa under their auspices. But
let me just thank Carol once again, and would like to have her on the floor for some good messages or words of wisdom. She is the project officer of Hans Salo Foundation based in Makati City. Please welcome Caroline Lee. Hi, Carol. Hello, good Hello. morning. Good morning, Happy Sister Melo. Good morning, anniversary. Good Ariel. morning. Good morning Happy to you. anniversary. Good morning to the whole team. My Yes, goodness, thank you. without which we would have hardly had the chance to come this far. Thank you very much, everyone. And of course, a warm good morning as well to all the speakers today, the participants. We're truly looking forward to today's roundtable. Just a short bit about the Hanzada Foundation. We're a German foundation based in Munich, Germany, and we've been working in the Philippines for more than 40 years now, cooperating with local partners, building up democracy and good governance. We have different projects with government agencies as well as civil society organizations, including the Philippine Press Institute, with which we're so delighted to be working together on this roundtable, where so many different pressing matters, important issues that need to be discussed have been drilled down on and then broken down, discussed in detail. I just wish that more people will be able to listen to the discussions because they have been very thorough, incisive, and very, very informative. Thank you very much for that. And of course, thank you very much to our illustrious moderator, Mr. Melo Acuna. Thank you. Now, yeah, it's also a very sunny morning here, Ariel, in Yeah. Quezon City. Yeah. Super hot. But that's good. We're happy to have good weather because soon we will have More rains. yes, more rains coming. And so we're very much looking forward to the discussion today, listening to actual experiences from people from our local communities. Correct. Yeah, we have been cooped up in work from home conditions in different situations and conditions for more than 1 year now. And it has been a very trying more than 12 months for many different experiences. So we've discussed that in previous activities with the media practitioners. And today we're looking forward to listen to the people from our local community. So with that, let's have a fruitful discussion. Thank you very much. Mabuhay ang HSF. Thank you so much. Back to you, Kuya Melo. Thank you. Magandang araw muli mga kaibigan. Alam po ninyo sa nakalipas na 12 buwan ay naging panauhin namin sa mga ganitong pag-uusap ang mga newsmaker, opinion makers, at may pagkakataon din, sabi ng ilan, yung ilang nagiging panauhin namin ay noise maker. However, ito po ay isang paraan upang magkaroon ng malayang talakayan. Subalit ngayong anibersaryo ay makikinig kami ng mga karanasan ng aming mga kasama sa iba't ibang komunidad. Ito po ang first anniversary presentation ng ating Roundtable with the Philippine Press Institute. Kasama po natin mga kaibigan si Dr. Tina Alberto. Nais ko nga palang pasalamatan ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines Episcopal Commission on Healthcare sapagkat sila ang nagrekomenda kay Dr. Tina Alberto na makasama sa talakayan. Kasama rin po namin ang isang mamamahayag, si Julie Alipala, na naroon sa Zamboanga. Makakasama rin natin si Annie Arlan, ang Pangulo ng Association of Local Government Units Social Workers na nasa Buena Vista, Quezon. Kasama na rin natin ang Chair ng PNA All Nurses Workers Organization,
at isang aktibong opisyal ng St. Luke's Medical Center Global City, si Benji Foscablo. Kasama rin natin mula sa Burgos, Ilocos Norte, ang barangay chairman ng barangay poblasyon. Nirekomenda mismo ni Undersecretary Martin Dino, si Chair Joji Jimenez, at narito rin ang sanitation worker ng barangay Tandang Sora, Quezon City na si Joyce Bersabal. Kasama rin natin si Erin Villas, isang public school teacher na mula sa Buhay na Tubig, Imus, Cavite. Siguro po isimulan natin ang ating talakayan sa pakikinig sa ating kasamang si Dr. Tina Alberto. Dr. Tina, magandang araw po sa inyo. Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Pasensya na po nakamaskara, nag-a-attend pa rin po ako sa pasyente. Opo, pasensya na at naabala namin kayo. Pag sinabing COVID-19 at kayo ay isang manggagamot, ano po ang inyong pakiramdam? Ano yung nararamdaman? Siyempre, Doc, lalo na Sir Melo, nung unang bahagi ng 2020, napakarami talaga sa hanay ng mga doktor na takot sa COVID-19. Kaya marami po talaga nag-pause o huminto pansamantala sa pagkiklinika. So naging malaking problema po yan sa hanay ng mga doktor dahil marami po talaga ang naiwan at marami po mga pasyente ang hindi nakikita ng kanilang mga doktor dahil sa pandemya na ito. So yan po yung malungkot na katotohanan. Okay. So hindi naman kayo nangangamba na baka kayo magka-COVID. Siyempre, isa rin po yung pangamba, pero kung babasihan naman po natin ang siyensya, may mga paraan naman po para mapatuloy natin yung paglilingkod sa mga tao nang hindi mahahawa. So, fortunately, for the past 1.5 year, kahit po tinitingnan namin yung mga pasyenteng may COVID, wala naman po nahahawa kahit isa sa aming klinika. Opo, at kayo nasa Cavite ngayon, ano? Opo, hotspot po kami napakadami po kaso, lalo na po nung last March. Nako. Okay, magtungo naman tayo ng Zamboanga. Naroon si Julie Alipala. Julie, magandang araw sa iyo. Welcome to the discussions. Kumusta sa Zamboanga, Julie? Kumusta ang iyong little boy? He's no longer little boy. Kaya magandang umaga po sa lahat. Sa amin dito, kung mainit po dyan, medyo, ano tawag dito? Medyo maulan, drizzling. So, okay naman kami dito sa Zamboanga. Like kay Doc Tina, nasa hotspot din kami kasi we are still under MECQ. Although bumababa yung mga cases dito, tumataas yung recoveries, tumataas din yung mga pumapanaw na karamihan ng mga kakilala pa rin talaga natin. So, today we lost 2. Kilala kong 2 sources, friends. So, yun. Pero ikaw ay nasa Zamboanga at nababasa ko ang iyong mga balita tungkol sa mga sagupaan ng mga kalaban ng gobyerno at mga kawal at pulis. Pero how different is your reportage kung COVID-19 ang pag-uusapan? Sa conflict kasi, pag you're covering hostile conditions, ang iisipin mo lang kung saan yung takbo ng bala, kung saan yung position ng mga armado, both military or both from the government and from the other side. So yung ingat mo, kalkulado mo siya. Pero with the coverage of coronavirus disease, hindi mo alam kung saan ka tatago, hindi mo alam kung saan mo ilalagay yung sarili mo. Especially if, ako kasi I'm not work from home so I still go out on the field. But since we have increased cases since March this year, medyo nilimit ko yung aking paglabas. So before I used to go out almost every day. Now I used to go out like once a week. Dahil hindi natin alam kung ano yung kinakaharap natin na hindi mo alam kung sino yung makakausap mo, baka ito carrier ba o di kaya hindi mo alam kung sumakay ka ba ng jeep yung katabi mo pag umuubo baka carrier na siya. Ang dami kang kinakatakutan sa ngayon. Unlike before, alam mo kung saan ka pupwesto kung may mga ganitong klaseng, kung may mga hostilities. But this time,
you don't know where to go, you don't know where to stay to be healthy, even at home. Yan. But just the same, you go on reporting, right? We go on reporting. Although this time I spent more time interviewing people from home. Unlike before, if even with we are ACQ, MGCQ, GCQ, I go out and meet a lot of sources for stories. But this time, nililimit ko siya. I make sure na medyo kung halimbawa yung sources from an area where they belong to the top 10 barangays na merong COVID, I make sure na tatawagan ko na lang. So maganda rin kasi yung you have directories, yung cultivation mo ng sources na nandyan. So you still have a lot of contacts na madali mo sila matawagan at makausap. Maasahan naman yung internet, no? No. In Zamboanga City, no. Connectivity is really very poor here. Okay. We only have limited bandwidth here. Okay. Thank you for the update. Just the same. Magtungo tayo sa Buena Vista, Quezon. Truly nationwide yung coverage natin. Correct. Dahil si Ani Arlan, ang Pangulo ng Association of Local Government Unit Social Workers. Actually, inanyayahan ko siya makasama ngayon, pero may bakunahan daw doon sa kanilang bayan. Pero kumusta na kayo dyan? Ano ang trabaho ng social worker sa gitna ng COVID-19? Morning, Sir Mel. Good morning, everyone na nandito sa Zoom room. So, dating sinabi ni Sir Mel nga, galing ako naka-schedule talaga ako ngayon for my second dose ng vaccine. Actually, I was waiting for the Zoom link. Kaya inano ko yung time na nandun muna ako kasi sayang yung chance na konti pa lang. Of course. Hindi ka naman siguro mauubusan. Pero ano ang nakikita mong kalagayan ng social workers kung merong mahihirap na apektado ng COVID-19, hindi makapagtrabaho, hindi makaikot, at baka meron pang conflict sa pamilya? Yes, sir. That's a good question. Para po sa kabatiran ng lahat, although naman nabanggit na ni Sir Mel, ako po ang kinatawan ng mga social workers sa mga local government units from provincial, city, and municipal level. So ano ang kalalagayan ng mga social workers? Actually po, sir, kami yung grupo ng mga manggagawang panlipunan na nasa grassroots. So basically, kami yung nakakaharap ng tao, kami yung nakikipag-ugnayan, kami yung nasa front when it comes to social welfare. So yung tanong po ninyo na apektado, mahihirap, it's just our daily dosage po yun bilang manggagawang panlipunan. So sa ngayon na nandito po ang pandemya, sabi na lang po natin mas lumala, mas naging komplikado, mas lalong mapaghamon. Kami po ay katuwang po ng mga bawat local government units namin pagdating po sa pagharap sa pahamong ito. Bahagi po kami sa mga multi-sectoral, yung mga team, like the health personnel, the legislative branch o at saka ng non-government organization para sabihin na lang po natin tulungan ang mga mamamayan na harapin ang mga hamon, ang mga suliranin na dulot ng COVID-19. Pero kami po bilang manggagawang panlipunan, we are more on the sabihin na lang po natin yung medyo komplikado at mabigat na suliranin ng bawat individual at bahagi ang miyembro ng pamilya. So depende po yun kung ano ang pangangailangan nila, doon po kami nag-a-address. Although sabi ko nga po kanina, bahagi kami sa isang multi-sectoral team para sabihin na natin maging manageable ang sitwasyon natin ngayon, tinatawag natin yung normal. So, kung magaling ang local chief executive, magaling din yung social worker. Right? Definitely po. Definitely po. Kasi kami po yung tumatayo yung mga technical advisor ng mga local chief executives when it comes to social welfare and development. Pero kayo rin yung bagsakan ng sisi pag hindi natanggap yung sapan, no? Yes po. Yun na nga po ang medyo masakit na bahagi. Meron na po kaming mga kasamahan na
nagkakasakit na sa sobrang stress, meron nga iba na infected na, meron ibang may mga demanda, meron iba na nabubuli sa social media, and nandun na lang bahagi po yun sa tungkulin namin, bahagi po yun sa buong package of being a social worker at the local government unit. Now, let me ask you, Annie, yung bang pagharap niyo sa tao, hindi ba kayo naninervyos na baka magka-COVID kayo at madala pa ninyo sa inyong pamilya? Sir Mel, nung umpisa, napaparanoid kami ng konti. At nandun po talaga yung fear. Hindi po mawawala yun. Nandun po, itinuturing din po kami nasa frontline. Kasi kami po nga po yung kaharap ng tao. Hindi po pwedeng i-online namin ang pakipag-usap sa tao, ang pagbibigay ng assessment, ang pagbigay ng counseling. Dahil like in Buena Vista and most of the rural areas natin dito, hindi naman ganun ka-effective ang internet service natin. Okay. Nandun po yung fear. Okay, last point, bago ako dumako sa iba pang panauhin natin. Napuna mo ba na nadagdagan ang mahihirap sa inyong nasasakupan? Sir, ito ibabatay po natin sa estatistika, hindi po talaga po siya bumababa. Lalo't higit po sa panahon ngayon ng pandemya, ang dami pong nawawalan po natin ng hanap buhay na kababayan, na yan po nagbabalik probinsya po sila, na kailangan po nating tugunan at bibigyan malakigsan ang kanilang mga pangangailangan. So hindi po talaga siya bumababa, bagkus po siya ay lalong tumataas. At ito po ang napakalaking hamon sa atin. Okay, maraming salamat, Annie. Puntahan natin si Nars Benj. Nars Benji Foscablo, ang chair ng PNA, Philippine Nurses Association, All Nurses Workers Organization, at nasa St. Luke's Medical Center sa Global City. Nars Benj, magandang araw sa iyo. Kumusta ang inyong trabaho bilang nurses? Magandang araw po, and isa pong honor and pleasure to be here surround the table or virtual discussion po to share my experiences as a nurse in this current pandemic. So ngayon po sa kasalukuyan, nagpapasalamat po kami na siguro it's a collective effort for all our fellow Filipinos na talagang ginagawan nila yung best nila just not to get the virus. Kasi sa amin po, bumababa na din po yung kaso. And, but still, since nandyan pa din, may mga kaso pa din, I was assigned as a COVID ICU nurse. And sobrang hirap po kasi yung experiences na yun. But with our current status or the census po, medyo bumababa na po. And sana po matapos po natin yung challenge na to. And patuloy pa din po tayong malakas at malusog po. Okay. Pero katulad niyan, being a nurse, nandiyan ka pa sa COVID ICU, don't you fear for your safety? Paano ka nabubuhay ng normal na ang kasama mo nasa bingit ng alanganin? Yeah, tama po. Most especially from the start of this pandemic, the last year, sobrang yun po, the uncertainties and yung fear and anxiety ng mga health workers, most especially as nurses, that we face 12, 14 to 16 hours per shift in a day. Sobrang nakakatakot po kasi hindi po natin alam kasi kung saan yung virus because it's unseen enemy na kinakaharap natin. And possible kasi mas nakakatakot po on our part or in the part of our family na baka madala po namin sa bahay yung virus. So, kasi lang with this call as nurses or as health workers, wala po kaming ibang choice because it's our part to be part of, the healing or to be part of the recovery of our patients. So, kahit saan man kami ilagay or I was assigned in non-COVID before and I have the chance to augment the staffing to be assigned in a COVID ICU. And wala po kaming control doon na hindi ma-assign doon kasi yun nga, as a nurse, it's our call to serve and to save lives. Kaya yun po, patuloy po yung laban sa frontline. Yeah, I can imagine, yung kasing anak namin na ICU din sa East Avenue Medical Center.
At nakatulong yung technology para makausap namin yung aming anak nung sabihan siya na for hemoperfusion siya. So at least nakakatulong yung technology, at least dito sa Manila. How I wish, yung sabi nga namin madalas ni Ariel, sana all, maayos yung technology. Sige. Tama po po tama po kayo Sir Melo kasi yun yung isa yun sa challenge for our patients and for the patient's family, how to how to talk with their patients personally kasi nga bawal po talaga sila like those patients in the ICU na bawal bisitahin physically yung patient nila. And at some point na yung sad part na mangyayari, like na mamatay yung patient nila, na hindi nila makausap, mahawakan, mayakap, kahit mamatay na sila. Kasi the protocol directly kapag namatay yung patients is kailangan i-cremate na siya. Na walang chance yung family to, to go physically with the patient. Okay. And speaking of the technology, is one of the challenge paano mag-communicate yung family and with their patient kasi as a patient yung stress na nangyayari sa iyo when you're confined in the ICU, but thankful that we have the Viber, we have the Messenger, the video call that somehow we're using as a nurse. It's part of our routine to update the family with regards to the patient's condition, and we're using video call na lang to update them. Yeah, one last point before I move on to all our guests, no? Anong impact sa inyo o sa iyo pag meron kang pasyenteng umapanaw? You've taken care of him to the best you can, pero namatay pa rin. Anong impact sa iyo as a person, as a nurse? Sir Melo, sobrang dami ko ng pasyenteng nangyayaring ganun. And it's more on, overwhelming. Yung feeling na ginagawa mo yung best mo, pero talagang wala we can't control their lives. And, the process, I mean, the disease process na sa kanila na talagang wala ka nang magagawa, though you're doing all the best that you can. Sobrang lungkot din kasi at times parang nagiging close mo na din yung family, naging okay na din yung kalagayan ninyo naging palagay ka na din with the patient, and parang nagiging family mo din sila in this from the start of this pandemic, yung pasyente parang sila yung nagiging family namin kasi sila talaga yung nakakasama namin for the long hours of our day. And even we're doing the best that we can, and may times talaga na yun nga namamatay sila, and may mga pasyente talaga na nagde-deteriorate, and sa amin as a nurse, mahirap kasi parang yun nga nagiging part na sila ng buhay mo, but still wala kaming ibang option na gagawin but to be strong and to move on and to look forward na sana all of this would be a lesson na baka may pwede tayong i-improve at pwede tayong gawin at pwede tayong maikwento sa iba na para hindi din nila ma-experience yung mga na-experience na malulungkot sa ibang tao. Yeah, I can imagine. Oo, isa kasi sa mga classmates ng anak ko sa ICU sa East Avenue Medical Center ay ang editor-in-chief ng Manila Bulletin na si June Igman, may he rest in peace. Na-clear na siya ng COVID pero pneumonia did him in. I can understand how nurses and doctors feel dahil despite the long hours of work, kaming mga relatives ng pasyente would call and check, kumusta na yung pasyente namin? Kumusta na yung vital signs? And you take time to answer the call. Whether it's a private or a government hospital, that's something because pag hinatid mo yung pasyente mo sa ospital na may COVID, hindi mo rin alam kung may COVID ka di ba? So, ganun ang sitwasyon. Pero, Nurse Bench, thank you. Magtungo naman tayo ngayon doon sa Burgos, Ilocos Norte. Naroon si Chair Joji Jimenez. Magandang araw po. Kumusta na kayo dyan sa inyong lugar sa Burgos? Ano po ang inyong pinagkakaabalahan ngayon, Chair? Nasaan na si Chairman? Chairman? Pakibukas lang po ang inyong camera. Chairman? At ang kanyang sound, audio. Nawala yung audio ni Chair. Saan nakapunta? Ayan, magandang araw po muli. Welcome again.
Yes, Chairman. Kumusta po kayo sa Burgos? Kumusta po Good sa morning, Sir Melo, at sa lahat Opo. ng mga medyo nagkano lang po, medyo mahina ang signal dito po sa amin. So, good morning po. Opo. Of course, thank you very much, Sir Melo, sa pagsali din ako through the recommendation of USEC Dinyo. At ito po sa Ilocos Norte, okay naman po dito ngayon. Pero ano yung ginawa ninyo para maibsan yung takot ng mga kababayan natin sa COVID-19? Istrikto ba kayo? Barangay poblasyon yung inyo eh. So, nakakapag-alala rin yan, Chairman. Yes, sir. Lalo-lalo na nung i-announce na magla-lockdown ng buong Luzon, siyempre alam po natin ang mga barangay, sa barangay, lalo kami mga barangay officials, ay napakalaki po yung role namin. Dahil nga kami po yung tinatawag na malapit sa mga kabarangay namin, sa mga community. So that time po, agad-agad na nagpatawag po ako ng meeting ng mga Barangay Disaster Risk Reduction Management Committee. So kasama dito ang mga barangay tanod, BHW, ang mga barangay kagawad at mga staff at ibang members pa po. So poblasyon po ang lugar namin. So dito po ang pinupuntahan ng mga karamihan dahil nga dito po ang mga drugstore, dito po ang mga grocery. So syempre mga essentials po 'yon. So kailangan po naman na i-monitor namin po yung mga movements ng tao na pumupunta dito. Kaya nga noon nga Sir Mel, 5 ang checkpoint namin dito kasi kailangan talaga na ma-monitor yung mga movements ng mga tao. So ayun, mga BHW natin, mga barangay police, mga kagawad, naka-assign sa mga 5 checkpoint na to. At ang hirap din siyempre nung una, medyo hindi pa rin maintindihan ng mga tao kung bakit ginagawa natin to. Pero yun, hindi natin maiwasan na may mga nagsisigawan. But although we manage it na naman, alam na natin na lahat tayo na i-stress, na naninervyos. Kaya at least naman po na-manage namin. Hanggang natuto naman po ang mga tao dito sa amin, disiplina through the coordination with our LGU, our Municipal Risk Reduction Management Council, sa kay Mayor Crescente Garcia. And of course po maganda po dito, ang governor po namin, si Honorable Matthew Manutok, siya po yung gumagawa ng mga executive orders na aming pinapatupad para lang ma-control namin po ang mga movements ng mga tao dito noon. So kami naman dito, pag meron na po yung mga executive orders naman po, tinatakal naman namin sa barangay sa implementation po ng mga executive orders na galing po ng probinsya. Okay. Meron bang nagka-COVID sa barangay mo? Alam niyo po ang within more than 1 year sa buong bayan ng Burgos, wala pong nagka-COVID. Very good. Oo, sir. Kaya nga with the strict implementations of all the health protocols, siyempre po ito nga ang mga MHO namin, mga doctors namin, talaga po na ina-assure namin na lahat po na dumadating dito na test sila. At saka yung maganda rin po dito because of the system of the provincial government po, ang namin, ang Salon at Task Force, sila po rin gumagawa ng mga kaya sa border na lang, natetest na po yung mga dumarating dito. So sa amin sa bayan naman po, because of the strict implementation talaga at sa mga disiplina, within more than 1 year po, walang nagka-case dito sa bayan ng Burgos. Ito lang po, mga month of April lang na nagkaroon kami ng case na-expose siya po sa may COVID po dito. Pero sa ibang bayan pa po galing. Sa ibang bayan. Okay. Thank you, Barangay Chair. Hindi pa tapos yung discussions natin. Magtungo muna tayo sa Barangay Tandang Sora sa Quezon City. Naroon si Joyce Bersabal. Joyce, magandang araw sa iyo. Hello po, good morning po sa lahat. Opo, magandang umaga po. Gusto na kayo Yes dyan? po. Okay naman po kami. Thank you po sa pag-invite sa aming barangay kay Madam Opo. Pero Yes po. ano ang ginagawa ninyo para maiwasan yung pagkalat ng COVID? Sanitation officer po kayo, sanitation worker kayo. Ano yung ginagawa ninyo? Bali po, kami po kasi yung mga nagdi-disinfect.
So meron po na apat po na kinokontak ang mga residente, ang BIRD po, ang CESU contract tracer, at saka direkta po sa akin na pagka meron po sila na mga symptoms, kumukontak po kaagad sila sa barangay, tapos nag-request po sila ng disinfection para if ever po, doon pa lang po sa loob ng bahay nila, naiiwasan na po na dumami sila. At saka nalalaman po namin kung sino po sa mga residente dito ang merong sintomas na ganon. At si Cap Marlo naman po, patuloy po yun na sa mga empleyado po dito sa barangay na nag-roving po para po sa disiplina na minsan po hindi maiwasan na nakakalimutan ng tao or sadyang meron po talagang mga matitigas ang ulo na hindi po sila aware sa nangyayari po sa mundong ginagalawan natin ngayon. So yun po, patuloy po na ang mga BPSO nag-roving po. Ayun po, ini-implement na po yung paghuhuli, paninikit po. Tapos po meron po kami may mga kapurukan po kami bawat area na siya po yung nagli-lead sa mga community po na hawak nila. Ganun po. At kami naman po sa sanitation, kasi hawak din po ng team namin yung sa collection po, sa garbage collection po. Meron po kami na regular po na collection po. Ito po yung MWF po, ito po yung mga nabubulok at TTHS po sa hindi nabubulok. Pero po, nakahiwalay po yung mga special collection po para po sa mga areas po ng mga lockdown. Okay. Yes po, at kami din, yes po. Pero alam mo, dahil kayo yung nagsasanitize ng lugar, hindi ba kayo naninervyos na baka magka-COVID kayo? Actually po, ganda po ng tanong nyo. Actually po, na-COVID po ako last August 2020. Yes po. Yes po, kasi medyo critical po kasi yung napunta po na sa team namin dahil since kami po yung nagdi-disinfect kasama po ng team ko, pinapasok po talaga namin yung mga bahay-bahay para mag-disinfect. Although nakasuot naman po kami ng kompletong gamit, naka-PPE kami, naka-face shield, buong kompleto po. At saka pagkatapos naman po doon, paglabas po namin ng area, dinidisinfect po namin yung bawat isa. Ini-sprayan po namin pero hindi po rin po talaga maiwasan na minsan siguro yung mahina po yung immune system ko po. Pero ang pinaka-importante po sa buong team ko po, ako lang po yung nagka-COVID. Yung mga yung mga kasama ko po hindi, lahat po sila nag-negative after po na ma-COVID ako. As medyo sad din po kasi buong pamilya ko po nahawa sa akin. Pero yun ang tanong ko dahil nahawa yung pamilya mo, nagka-COVID ka, nahawa sila, and yet tuloy ka pa rin sa pagtatrabaho. Hindi mo nakaka-nervous yun? Siguro po yung nervous, natural lang po yun. Pero pagka dedicated ka po kasi sa trabaho mo hindi mo na po iisipin yun kasi kung panghihinaan po tayo ng loob, sino pa po yung kikilos para po sa mga mamamayan po. At saka, yes po, kung ang kapitan nga po namin sumusugod po sa mga ganyang areas, bakit kami po hindi namin magawa yon? Oo, tama. So Yes, leadership pa rin by example. Good morning nga pala kay Jonah Villaviray Dulagon. Kasama ko sa POCAP, nanonood siya at ang sabi niya, maganda raw yung talakayan ngayon. Wow. Ito'y kwentong tao. No? Yes. Sa likod ng, well, for the information of our friends in the audience, umabot na po naman kasi sa 1,327,431 ang nagka-COVID sa Pilipinas. At sinasabi po na merong 58,063 active cases as of yesterday. Yung gumaling as of yesterday ay 6,667. Pero yung kabuuang bilang ng gumaling is 1,246,405. At ang malungkot, may 118 namatay kahapon for a total of 22,963 fatalities. Kabilang dito yung ilang mga naging panauhin namin sa tapatan sa Aristocrat at sa Wednesday Roundtable at Lido.
Thank you, Joyce. Sandali, diyan ka lang muna. Yes po. Pagtungo Yes tayo po. sa isang teacher, si Irene Villas, public school teacher na taga-Imus, Cavite, na nagtatrabaho sa Las Piñas. Magandang araw, ma'am. Magandang hapon po sa inyo. Magandang araw po sa lahat and happy anniversary po. Opo, makikibalita kami as a teacher and as a mother, how do you cope with COVID-19 threats? Well, as a mother siguro, as much as possible, no, I stay at home and I really work from home. I refuse, and during mga first few months, first few weeks, I really refuse to be part of the skeletal workforce because paranoia is really, and I have a son also, so I opted to work from home na lang po. And then during those times din na nililimit ko rin po talaga yung paglabas-labas, and hello. Yes, ma'am. Go ahead. Yes, Sir Melo. Okay naman. Pero katulad niyan, work from home kayo, mabuti okay yung superior ninyo na pinayagan kayong work from home? Yes, Working naman with po. a Anyway, private school or public school? Yes. As a public school teacher naman po, since we don't have face-to-face classes, so we really teach students through online and modular print. So we distribute worksheets, whether online, and we give them soft copy and hard copies as well. And also we do online teaching from time to time na rin po, sir. Okay. That's very nice. Nice to know. Pero yung anak ninyo, kumusta naman? My son, grade 2 po siya. Everyday may online class siya. So talagang online class siya from 8 morning to 2 p.m., 2 o'clock in the afternoon. So medyo nagkaka-conflict din kami minsan kasi I have to guide him. Grade 2 siya. So ang dami-dami rin nilang mga ginagawang mga performance tasks na need to be submitted during the day. So medyo na-overwhelm ako sometimes dahil ako rin ang dami rin mga submissions na dapat din matapos. So but now na nakuha ko na yung strategy ko and the technique kung paano talaga i-handle yung ganung situation. So ngayon medyo okay na and naka-adjust na. Yeah. Tapos ng school year, and thankful. Yeah, let me ask you this because Yes. you're a teacher yourself and you have a Yes. son. What if kung 3 anak nyo tapos may online classes ka, paano mo hahatiin yung oras? Medyo mahirap nga yun kasi Magluluto pa kayo? yes, yung mga in-between na ngayon nga po, naiisa lang yung anak ko, medyo nahihirapan ako kasi syempre I also have a responsibility as a mother, as a housekeeper, no? Yung mga in-between, mga activities na dapat kong gawin, na dapat kong tapusin sa bahay, to maintain yung bahay namin. Medyo nakukuha rin yung yung oras ko. Instead na focusing on my work and focusing on my son's work, naaagaw pa. Yun lang yung medyo sabihin na natin pangit sa work from home, no? Pagka nag-face-to-face kasi, andun lang yung attention mo, dun lang sa class. But thankfully, I have a very supportive husband na siya muna yung sumasagot sa mga gawaing bahay. So I could focus more on my son's online class and also sa aking trabaho as a teacher. Yeah, I can understand how your husband feels because there are times I am also the house band. Yes, thankful. I'm very, very thankful that sometimes I treat him, once in a while para naman maibsan yung pakot. My husband is a seafarer. Unfortunately, hindi pa sa ngayon sila nabibigyan ng schedule kasi cruise ship siya eh. Nasa cruise ship siya. So medyo hindi pa fully operational yung kasi syempre kaya we're still waiting for more than a year na. So niloloko ko siya na ayan na muna yung trabaho niya. Sweldohan ko na lang siya. Ayun. Kasi, Tama. diba? Saka kung ang mga husband naman ay peace-loving individuals,
Yes. they will always say, right away, ma'am. Diba? Yes. Ganun po talaga. Pag alam nyo may online, na tulad ngayon po na meron ako online, so he cooks siya yung nagluto ng breakfast. And, I can imagine. Yes, I can only sympathize. Okay. Pero bigyan nyo rin It ng also day off. helped me. Sir Melo, Bigyan nyo rin ng day natutulungan off. din niya ako sa trabaho ko sa school kasi syempre as a teacher, yung mga worksheets po na sinasubmit is kami ang nag-check talaga yon, no? So napakarami po noon. So minsan binibigyan ko siya ng trabaho. Tinutulungan niya ako mag-check ng worksheets ko para mas mapadali yung kasi for a section, isang section na handle ko, Sir Melo, I have about 50 students. So 50 students will submit 8 worksheets because it represents 8 weeks. No? So I have to check it one by one. So you could imagine naman paano yung laglag na yung mata namin. So I am very, very thankful sa aking husband kasi nakakalahati niya yung trabaho na dapat ay lahat nila. Okay. Okay. Na-imagine ko yung problema rin ng ibang mga guro na mayroong mga 3-4 na anak na sabay-sabay mag-online. Ang isang dahilan ng pinag-aawayan nila ay yung internet connection. Yes, actually no, may makakilala akong mga co-teachers ko na ganyan and yung mga co-teachers ko na may mga elementary students na nag-aagawan talaga sila sa gadgets. So, hindi lang yung internet connection, Sir Melo, kundi yung gadgets na kasi sabay-sabay yung oras ng klase nila. Yeah. So, ayun, talagang they find na ways talaga na para maka-purchase ng additional gadgets for their child, for their children, and also for the teacher as well, kasi kailangan din namin talaga ng gadget for the online meeting. Okay, very good. Well, for the information of our friends in the media, we will be accommodating your questions. Just let us know and we will allow you to ask the questions yourselves. Balikan ko si Dr. Tina. Dr. Tina, bakit kaya mayroong vaccine hesitancy? Coming from a doctor that you are, bakit nandun yung vaccine hesitancy? I think, yan, Sir Melo, kahit naman nung unang ginawa, yung pinakaunang bakuna, yung smallpox vaccine, andun na talaga yung vaccine hesitancy. Siguro, the fear of the unknown talagang very basic instinct yan sa mga tao. Siyempre po, nandyan po yung fact na hindi sila pamilyar. Tapos injection, very invasive na procedure para sa mga tao. Wala silang sapat na kaalaman tungkol sa bakuna, kaya hesitant sila magpabakuna. Kaya nga po, ni-encourage namin yung mga health workers, yung mga tao sa media, na magbigay ng proper education kasi pag mas naunawaan ng mamamayan kung ano yung bakuna, mawawala yung vaccine hesitancy. So very important talaga yung education. Pero meron po mga nagtatanong sa inyong pasyente kung magpapabakuna ba sila? May ganun po ba kumukonsulta? Meron din po talagang mga nagtatanong kung kailangan ba magpabakuna, dapat ba magpabakuna, may mga ilang confusion sa pagbabakuna. At pag naisasagot naman po natin ng tama at sapat para sa pasyente, agad-agad naman po sila nagko-comply sa vaccination. So napaka-importante po talaga ng role natin to educate the people para ma-stop na po itong pandemic na ito. Okay, thank you. Sandali lang ha, huwag po kayong aalis dyan. Julie, nabago ba yung system ninyo ng news gathering with the COVID-19 and you still have a son to take care of? Yeah, talagang naiba yung parang life cycle mo sa pang-araw-araw. Hindi siya tulad dati na may pagka-structured siya, alam mo kung like sa gabi, you know what stories to pursue and what you will do the next day. Sa ngayon, hindi eh. Like, minsan ayoko na mag-open ng mga social media accounts kasi ang makikita mo na lang puro kandila o di kaya puro itim na profile. So mga ganong klase, tapos mabibigla ka na iba yung makakilala mo yung mga sources mo pa yung mga pumanaw. So, hindi, maraming pagbabago, no? Tapos yung if you go out, ang hirap-hirap kasi dati pag umalis ka, you just need backpack, gamit, alis ka na eh.
Sa ngayon, yung knapsack ko, hindi lang laman gadget eh. Andun pa ang alcohol, may extra ka pa dapat ng mga face mask, face shield, kasi along the way may maengkwentro ka o may makakausap ka na hindi ready eh. So you have to provide for the source na kakausapin mo. And then alcohol, and then ang laging nasa isip mo, you have to get back at home right away. Pero pagdating naman sa bahay, hindi ka pa rin naman makakapasok sa bahay kasi you still have to do those procedures na practice mo since na nagka-lockdown. You have to kill the virus under the heat of the sun, yung mga ganun. And then you have to be exposed. Yeah, kailangan, and then before ka pumasok, maingat ka. You have to make sure that ang kasama mo sa bahay, either nasa room or somewhere na hindi ka mag-greet. Usually, pag nakikita kami may mga kwento-kwento pa, minsan nag-hug. This time wala parang we are strangers inside our home kasi hindi mo siya ma-expect na magiging kausap mo kaagad. Hindi mo na inaasa, kumusta yung nangyari sa'yo kanina or kahapon or whatever, no. Sa ngayon, hindi na. Sa gabi, kung okay na lahat and you feel you're confident na malinis ka na, so that's the time na pwede kayong mag-usap, dinner, ganun. Although we see each other a lot because of this pandemic. Nasa bahay, and then most of the time sa ngayon, nasa bahay din ako. So we have this, may magandang bagay na nangyari, pero meron din namang hindi magandang bagay na nangyari, especially din sa mga coverage mo. Before kasi, pag may problema, you can go there kaagad. So ngayon, ang dami pang requirements na kino-comply to make sure that you can go to the area that you want to go and then get the story. So maraming mga proseso na nagbago. Even kahit like papa-check up pa lang kasi you have may karamdaman ka, kailangan mo pa magpa-swab. Marami ka pang proseso at mabigat sa bulsa, masyadong magastos siya. And then you come home, marami ka pa rin kino-consider na safety measures, kumbaga, para lang to ensure na hindi ka carrier. Kasi ako, I consider myself as a spreader, carrier. So with my sister, frontliner, and we have also, in our compound, we have a senior citizen na vulnerable talaga yung kanyang kalagayan. So that's how maraming changes na nangyari sa amin at nangyayari pa rin, lalo na sa ngayon. Okay. Mabigat, ano? Pero ibang-iba talaga yung coverage nito dahilan sa yung human face. Kitang-kita mo like yung kaibigan mo namatay because of COVID, right? Yeah. Hindi ba emotionally draining din yun when you report something na yung tungkol sa pagkamatay ng isang taong kakilala mo due to COVID? And definitely there are stories behind. Like for example, hindi ka agad nakapasok sa ospital, hindi ka agad nadala, o kung nadala man, may gamot ba, may pera ba? Nangyayari yun, di ba? Draining yun para sa isang mamamahayag. Emotionally, yes. I started with this ADAPA community way back April 2020 kasi I saw a post na may communities na humihingi na ng pagkain. So we responded. There are several journalists locally na we nag-ipon-ipon kami. We started, asking donation for that community. Kasi kahit siguro isang kilong bigas na ayuda, hindi nakarating sa kanila. And I sinusubaybayan ko yung community na yan, yung transitory shelter na, remember the 2013 siege? Yung mga families na yun doon nakatira. So, wala silang ayuda na tatanggap, andun pa rin. So, it is really draining, lalo na pag malaman mo, one or two of those people that you meet every day, you bring coffee, you bring bread or anything, you will discover na dahil nga nagka-lockdown ulit kami o nagka-MECQ, the old woman tried her best to look for food. So she traveled from one barangay to another to look for food. Kasi hindi na rin kami nakahatid that time. And to find out na nagkasakit siya at nawala na siya, wala na si Linda Muyong. So, mabigat siya kasi with this limited sphere that we are moving in, we also try to, to take care of others. And then you try, and then you just discover that yung tinatry mong tulungan,
na sana makasurvive pa rin siya, hindi na niya nagawa yun. Because it's not because may mga services naman, kaya lang because of their situation, siguro because din ng takot din sila lumabas or because wala din talaga nakakaalalang mag-abot ng tulong, hindi nila alam saan pupunta. So, yun. Okay. Draining siya and it's not just them, no. We have also known sources na makilala mo na I know one of those people na member pa siya dati ng OPAP. They're good sources, information, and then suddenly you kaya nga sabi ko, if they're trying to send you messages like kumusta ka, how are you now, as much as possible, we journalists, if we want to cultivate sources, sagutin mo na lang kumusta ka rin, how are you now, kasi you never know, by tomorrow wala na rin yung mga taong yun. Okay. So COVID-19 presented a human face to suffering, right? yeah. Okay. Now, the next question is, with all these trials and tribulations, sa tingin mo ba kaya pa ng Pilipino, kaya pa ng tao to face the challenge? Filipinos by nature talagang nagtutulungan yan. Hindi mo na kailangan gumawa ng panawagan for bayanihan or anything. Even with the meager resources that Filipinos have, talagang they try their best na tumulong. Siguro yung access to health and other basic services, yun yung mga bagay na siguro na nakikita kong kulang sa community. Especially, hindi lahat ng frontliners natin can go to different areas to deliver. Even this vaccine, a lot of senior citizen, a lot of belonging to the poverty or the poor communities na talagang hindi sila maka-avail because for one, di naman nila alam kung paano sila mag-register online kasi nga kahit cellphone wala silang ganun. Okay. I think we have in place na mga village leaders that can go out and can try to to expand their loop to make it sure that hindi dapat mapapag-iwanan ang bawat isa. I think kaya ng Pilipinas yan because kahit sino pa naman na nakaupo dyan, we have been trying our best to help each other. Kahit nga with all with the limited resources na meron sa baba, we tried to share and we tried to make our our presence felt in every community para lang not me other village leaders na just to make sure na andyan pa rin kayo, sabay pa rin tayo and we will overcome this pandemic together. Yun. Yeah, thank you for bringing some encouragement. Nurse Benj, sa inyong grupo, sa hanay ng nurses, marami bang nagre-resign o nagbabakasyon o gusto nang mag-abroad? Sir Melo, with this current pandemic that we're facing, even some of our nurses or us nurses stay in the front line. We're always looking for the better opportunity. We all know the fact that here in the Philippines, all of our health workers or some of our nurses doesn't receive, a decent compensation. That's why we're still here voicing out to have, a better salary for us. To give reason for our frontliners, to give reason to our health workers to stay, because we're still in the midst of battle, and on the reality in the front line. Kasi since we're looking for a good benefits at hindi po nakukuha ng mga fellow health workers yun, they're still trying their a good opportunity outside. And in this current issues that we're facing, that there's a deployment ban for us health workers. So isa po yun sa challenge na parang if we're looking for a good or a better future for our family, parang nahadlangan yun kasi there's a deployment capacity ban na gano'n. And still, sa mga ganong pangyayari po, we nurses are doing our best na kapag may kakayanan pa naman kaming magbigay ng serbisyo sa aming pasyente, to serve our country, nandito pa din kami staying in the front line. Merong mga kabataang nanonood sa atin ngayon on Facebook. At ang tanong ko sa iyo will you advise them to take nursing as a course and later on a profession?
For me, personally, I look this profession talagang it's a humanitarian. Kasi marami ka pong matutulungan, marami kang maalagaan, marami kang taong mapagaling. Sa akin, yung advice ko, if you're looking for a personal growth or professional and looking for a brighter future, I guess being a nurse is one of the key para at least ma-achieve mo yung mga ganong aspirations mo sa buhay. Yung advice ko siguro sa mga kabataan, being a nurse, marami pong opportunity to improve yourself, to help other people, and of course to help your family. Kasi as a nurse, marami talagang futures or maraming opportunities, hindi lang dito sa Pilipinas, hindi lang sa sarili mo, but sa ibang bansa din na somehow hindi lang nakakatulong ka sa ibang tao, kundi natutulungan mo yung sarili mo at yung pamilya mo. Enjoying your profession. Pero you know what makes me happier is you're still in the Philippines. Kasi I guess there's still a call for me to stay here in the Philippines. Having some positions or having some opportunities na matutulungan po natin yung mga fellow health workers natin, yung mga fellow nurses to be the voice, to amplify their voice for better compensation and better benefits. Pero yun yung reason. That is understandable. Ani, sa pagiging social worker, yung mga hinagpis ng tao sa inyo nakakarating, ano yung karaniwang hinagpis na ipinararating sa inyo? May napuna ba kayong mga mister na nambubugbog ng asawa? You know, dahil sa baka nabuburyong na yan dahil walang trabaho. They will turn to alcohol. You know, there are studies na meron ding mga incestuous crimes na nagaganap at tumataas ngayong may pandemic. Have you noticed that from your colleagues? Meron ba mga ganung report? Sir Mel, umpisa ako po doon sa tanong mong una na kung ano yung common complaint. Yes. Ang hindi po mawawala po is poverty. Palaging sinasabi, walang pera, walang pagkain, hirap na sila. So yun ang regular complaint naman nila with or without pandemic. So medyo nag-increase lang ngayon. Pero yung case po natin ng VAUSI, yung violence against women and children, definitely tumataas po yan. And that's the very sad part of the situation. Based on observation and study, because of the long stay ng buong members ng family sa loob ng pamamahay nila because of the mobility restrictions, because of the quarantine periods. So nandoon at hindi po nawawala din, increasing po yung cases natin on violence against women and children. At yun nga po ang medyo masakit na part na reality na yung incest natin tumataas din. And this is common all over the country. Okay. Kaya po ito po ang isa sa mga tinitingnan po natin kung at paano natin i-address itong suliranin dito sa kasalukuyan na sumabay din sa problema natin sa pandemya. Okay. Mabuti binanggit mo yan. Dahilan sa isang issue dyan, anong gagawin ng social worker kung dumating yung may bahay para humingi ng tulong? Normally, ang conventional reaction dyan, pag nagmakaawa na yung mister na siyang breadwinner, patatawarin na. At magsasama muli at bugbugan ulit. Yeah. Paano? It becomes cycle. Yun, sir, ang isa siguro isa sa mga nararanasan naming frustration. Pero kung ang isang local social welfare and development officer ay ganun ka-agresibo pagdating po sa advokasya at ipapamalas at ipaparamdam sa mga biktima ang kanilang karapatan sa pamagitan ng sabihin na lang po natin, ipadama sa kanila yung suporta mo ng tanggapan nyo, ikaw bilang manggagawang panlipunan. Kasi po, ang usapin po kasi ng domestic violence, ito po isang criminal na usapin, hindi po to civil na usapin. So dito po, isa rin po sa mga estratehiyang ginagawa po natin dito ay yung ipapaalam, binibigyan po natin ng kaalaman, pagsasanay ang ating mga barangay officials, ang ating mga women watch, mga volunteers. Pagdating po sa usapin ng Republic Act 1962, meron din po lahat ng barangay, may kapitan po tayo dito. Kapitan, meron po tayong installed and very functional na
violence against women and children desk sa ating mga barangay. At sila po'y trained paano po i-handle ang mga VAUSI cases natin. At nandiyan po ang ating mga kapitan na handang-handa 24 hours na pwedeng magbigay po ng ating mga barangay protection order para mabigyan ng mabigyan ng proteksyon ang mga kababaihan at mga kanilang mga anak sa karagdagan o isa pa uling episode ng pang-aabuso, alimang uri ng pang-aabuso laban sa kanila. Okay. The only problem is kung yung mayor babaero at nambubugbog din ng asawa, right? Sir Mel, ang Republic Act 9262 hindi po pwede mag-intervene kahit sino pong local or national official. Yeah, precisely. Kaya lang, ang punto ko kasi, kung ang nakikita si Yorme ang bubugbog ng misis, babaero pa, standby sa cabaret, ibang role model yan, right? Yan po ang ano natin. Iiwas po natin siya kasi hindi siya role model sa pagkakataon yan. Okay. Iiwas po natin siya. Oo, maganda binabanggit mo yan. Chairman, ngayon, dyan sa inyong lugar, may napuna ba kayong mahihirap na nangangailangan ng ayuda? Meron ba kayong, sabi nila, isa raw po sa pinakamasinop ang mga Ilocano, kung mahirap na, paano pa magiging masinop, Chairman? Yes, Sir Mel. Talaga naman po kahit saan lugar, we have yung mga tinatawag natin mga indigents na medyo less fortunate. Hindi po nawawala din yun. So sila po yung talaga na binibigyan ng tulong din, lalo-lalo na itong pandemic. So kami sa Barangay Poblasyon noon, aside from the nanggaling sa mga ayuda galing sa national government, provincial government, down to LGU, kami rin sa barangay po, we allotted an amount din para sa mga ayuda. Ang maganda din po, sa mismong barangay namin, nakapagbigay din po kami ng mga, although maliit lang siya, cash assistance, 250 from 0 age and above, para at least yung lahat po ng taga-poblasyon magkaroon din po ng konting ayuda in form of cash. So ayun po, ang dami din pong tumulong mga private individuals na nagbigay ng mga food packs para may bigay din namin sa mga kabarangay namin, lalong-lalo na nung lockdown. At syempre, lalong-lalo na po yung mga nangangailangan ng tulong dito sa barangay namin. Tama po si Ma'am kanina na ang BAUSI po, when she mentioned about the BAUSI, during this pandemic ng lockdown din po, nagkaroon kami ng case din po ng BAUSI. It's good that we have also our BAUSI na dito dahil nga kailang may memorandum galing po ng DILG na dapat ang mga BAUSI mag-report din po sa barangay para meron din pong mag-tackle o titingin sa mga problema po ng violence against women and children, sir. Okay. Mabuti po at nababanggit niyo yan. Meron ba kayong napuna na mga senior citizens na talagang mahihirap sa barangay poblasyon? Mga senior citizens natin po, meron din. Siyempre may mga solo, yung mga nag-isa na lang sila. Kaya sila rin po bigyan namin ng mga priority na mabigyan ng mga ayuda. Although may mga nagpe-pension din po, yung diba, may binibigay din po ng gobyerno natin. So, syempre yung mga senior citizens din natin po, ang ginawa din po natin sa kanila, tinutulungan din po natin sila lalo-lalo na sa meron kaming serbisyo para kay lolo at lola noon. So, syempre po yung mga ibang senior citizens na walang mautusan. So, kami sa barangay po mismo ang tumutulong sa kanila. So, meron po, may mga senior citizens din po na nangangailangan din po ng talagang tulong, lalong-lalo ngayong pandemic. Ito ang Oragon Internet Television. Maaasahan sa Balance News in Public Affairs, Education, Music and Information. Gamit ang makabagong teknolohiya sa pamamahayag. Maaasahan sa katotohanan, kaagapay ng mamamayan. Sa pagkikipag-ugnayan sa pamahalaan. Oragon Internet Television Broadcasting.
Ladies and gentlemen, we now conclude another day of broadcasting activities. You have been watching to this virtual broadcast station, Uragon Internet Television Broadcasting, a commercial non-stop virtual broadcast station through Facebook and YouTube. Registered with business name number 1909782 by the Department of Trade and Industry, and authorizing to operate until July 2, 2025. Uragon Internet Television Broadcasting is now signing off. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, ewas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang bihirang, tuyang ka ng magiting, sa manluluping, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit mo pagaw, ay hinagang tula, kawin sa pagkayang minamahal, ang isang atawad ko'y tagumpay na nagtitigil, ang bituin at araw niya kailan pa may magtitigil, lumalabas.